Team Kamiling. Team Kamiling bumabanat. Zombie Apocalypse. Guys, mauna na tayo dito sa may KOM guys at titingnan natin kung sino ang unang makakarating sa kanila. Ayan guys, so yan yung may nagwawayway na flag doon ang ating first KOM. Ayan na, ayan na, ayan na. Andiyan na. Team Kamiling. Team Kamiling bumabanat. Oy, Team Kamiling. Ay, 7-Eleven ba yun? 7-Eleven, sabi niya. Oo, ay, mali yung pista natin. Ayan guys, so ayan na. Sige boss, bantay ka na. Ayan na guys, so paakyat na ito ang ating ibabang participants. Ayan. Ah, Mainom. ayan, meron din ako dyan sa likod. Huwag kayo sa kwan. Ayan guys, so ikaklaro lang natin.